Katoski. Di Kapuntagon. Pagpadayon sa mga pagkapaton nga atawa. Hindi ako sa likod nga banda na mga Katoski. Paingon dito sa inyo. Hindi ako pag yun. Walang linayan dito nga kurungan. Ano ko ibutang kamera. No. Ikot na mga bahay. Kapilid sa iyo tadi. Mungkin siya may tubig ba? May tubig sa lalong. Sa kaisog dahil sa hayop mga Katoski kaya ning pero hindi siya na irong mga Katoski iisog kayo siya pero sinarihan ko siya pagkaon dahil ako siya pero dito siya nilintin ng pagkaon dahil akong mapuwapon karena mga Katoski anad na kayo siya ito na siya mabuntag bis balay nilintin ka na siya baker na so naisog kayo siya. Yan ha, yan ang kaon na tayo. Anak na kayo mag-tiski. Ato ka na sila grabe yung isog. Ito rin. Ano sila. Bulat ha. Kaon na tayo ha. Nasutong ba ng kamera? Ayaw, agad niya. Ini kasi ito po eh. Magkagis hindi. Sakit.
Humok kayo. Nakalabang ako sa kamot ko sa gamot sa lobby. Kaya muna yung kapis. Numero ko ang dyan. Pagkabot mo ito kasi langanan kay kakil yung gamot. Pero kalabang ako. Humok kayo. Batang sedikit. Ganito sa aking tinggal sa ako sa nito ang ganitong tututo dyan hindi raya po hindi akong tagasin siya ini niya makakuha kaya ito yung masurot ito para mo hindi utang pilit kayo na po kaya ulan dun sama ulit siyang siya masih yang hirap ng mga kauban hirap
Di po. Kaya lagi, Juan, pasupay rin sa isang, yung kusable, kapag yung bukas ang iyan. Yung katingalan ng kahangat kung makatus kaya yung video na at babaw yung pamuli yung wala ikastaran sa bus sige kayo
kay mag-ako tapos ko. Uy, labay. Puro lang ko kasi kay pilit ng lapok sa buhok. Sa doon kung gibukanan kumanagap dito kahuat pilit ayo tak.
Turog. Ito sa ulit. Hindi ka nang tipo nga tapos kasi hindi mabara sa babaw kanina atok sa maigo atok sa kusina. Hindi piko ang ganito dito. Kasi matumpag yun naman siguro gamot. Pilit lang, pilit. Hindi gamot sa loob eh. Nisungib na po ng ilalim. Yang dapat dihasilkan. Yung sa mawal mo tambat. Siwatan. Ano? Di pasabot. Asaltan niya. Nah, pati mau gini naman ako. Sige, inom niyo mo. Palitin.
Sige po. Ito kayo. Pag na. Hindi ako na sa kingon. Tinita. Sakit akong tagkogo nga. Maligo sa init. Balik ako na nila. Balik ako. Hindi ako ibutang ito. Tasay. Kailangan ko tapos ko. Hindi ko itambog ng yuta. Tampak na siya dito. Yan. Pagkabantok. Ako na po dahil siya kung anong matapos ko. Ang plano ano ako na pong pailan ng sakwa diyan. Hindi ka banda. Supot ako ng unang hipayan. Hipayan dari. May ako yung mga stopper po. Para nga dito kayo mga ano tayo tali dito. Okay. Karena sa ubos. Sige mga tuski. Hindi na sa kukutok. Bye bye.